Ngayon is off day namin ni Angelic Chase. So, yan, gala-gala muna kami sa isang mall dito. Dito sa Brem Mall. Sintol ko. Ito po. Pag hindi ka talaga mag-aala, no, hindi mo wala ng place. So, Kipong to mga tol. Brem Mall Kipong. Bibili kami ng gamit ko sa ano sa pagtatato. Alright. So, ito ngayon situation dito, ma-traffic kasi may aksidente sa dulo. Oo nga. Oh, aksidente na. Ayun, aksidente. Yan, nagkabanggaan, motor tsaka yung ano, yung sasakyan. Alright mga tol, be right back. Pwede pala yan. Ayan mga tol, yung banggaan doon. So yung nakabangga is yung Honda SUV. Yung pasyente na sakay na sa ambulansya. So motor yung nabangga mga ayan. Dito na kami.
magkano? 1860. Alright, mura lang, di ba? Okay. So guys, tapos na guys ang isang araw namin ng pag-shopping guys para sa tattoo session ko by next week. Alright, see you guys. Information berikutnya Sentul Barat. Next station Sentul Barat. Anda berada di Sentul Barat. You now at Sentul Barat. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door.